Tara, Lods. Yo. Online na, Lods. This is what you've been waiting for. Glorious. Disney Plus, where heroes and villains collide in Loki. Hulu, where revolution takes hold in The Handmaid's Tale. ESPN Plus, where MLS legends are made. This is what brings us all together. We're the ones we've been waiting for. The Disney Bundle. All of these and more now streaming. Includes Hulu ad-supported or Hulu no ads. Access content from each service Holy separately, and cakes. select ESPN Plus content via Hulu. Terms apply. Copyright 2021 Disney and its related entities. Pa-invite, Lods. Hey Pa-invite. Camp SZA, ready to experience live music like never before? Grey Goose and SZA have teamed up to create In Bloom, a 360-degree immersive live performance Yo, yo, celebrating yo, the yo. launch of Grey Goose Essences, vodka infused with real fruit and Pa-invite, botanicals. mga Lodi Click the cakes. banner to enter the world of In Bloom. Streaming live Thursday, July 1st at 9 p.m. Eastern. Must be 21 to attend. Sip responsibly. Imported by Grey Goose Importing Company, Coral Gables, Florida. It's Save summer. error ang Time to pucha. get out Restart and go. lang. Wherever the road calls, Save you can error. count on a Kia to take you there. Trade up to a Kia, ranked #1 mass market brand in vehicle dependability by J.D. Power, and backed by a 10-year, 100,000-mile warranty. Head into your local dealer for our Trade Up to a Kia sales event. Call 800-334-KIA for details. Always drive safely. 10-year warranty refers to a limited powertrain warranty. See retailer for warranty details. Kia received the fewest reported problems among mass market brands in the J.D. Power 2021 Vehicle Dependability Study based on 2018 models. See jdpower.com/awards for 2021 details. Nag-restart, Lods. Yo. Yun, no? Oh. Hello? Hello? Basta, Lods. Hello? Lods. What? Hello, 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 hello. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Lo. Oh, sorry. Malfunction, eh. Ayan, ha?
Baka na. Si Boy Tago, nag-invite oh. Sige. Palarga na. Tatlo kami, boss. Tatlo Ayun. na. Ay, tatlo sila. Sige, tol. Sige. Tuto pa daw si Icon eh. Sali ka ba sa clan namin dyan? Sa clan? Meron ba? Clan namin o. YYC. YYC. Calgary Pro ba yan? Oo, Calgary Pro. Yun pala yung invite. Yo. Pag-accept ko ng pag-accept ko ng regiments Oo. na-exit eh. Oh, anong nangyari? Ayos lang, tol. Ayun na. Si. Invite ko. Uy! Alam! Mayor! Mayor! Mayor Kumusta, agent. Mayor? Ala! Mayor! Ala! si Kapitan mo. Sali sana ako! No! Full na tayo. Tali mo. Sali Sali mo, kahit 10 tayo, ayos lang. Kaya? Kahit 10 tayo. Sali ka ba sa amin ulit? Kuya, Sali mo. Sali mo, kahit 10 tayo, ayos lang. Hindi, full na kami, tol. Full na. Full na tayo. hindi! Agent. Pwede mo daw, pwede daw. Hindi, gago. Hindi yan. Dapat lang yung gago. Basketball to, basketball. Lalaro tayo, palitan natin. Laro. Apat lang yan. Hindi pwede 5. Ginal. Ano ka niya? Yan nga hinihintay ko, yung 5, tol. 5, no? Wait ko. Sana maging Wait lima ko na lang to. muna kayo. Uy, Dapat pwede 5, no? ano kayo? Wait ko call ako isa. Siya. Happy ka. Chappy. Chappy. Yun. Bye.
Wala, bira. Saan tayo? Mayor. Yeah. Yan na. Gusto nyo dito. Pwede rin, pwede rin. Pwede, pwede. Yan. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Saan ba tayo? May pupunta rin tol. Ayun eh. Sino itong mga kasama? Dito lang tol, Jer. Dito. Dito lang tol. Botin niyo Doon ako. tayo, doon. Ha? Botin niyo ako. Doon. Dami dyan, madami. Saya ba kayo? Ano? Malayo yung mic mo tol? May saya ba kayo? Oo, Bisaya. Bisaya Kayo. dako. Parang hindi mo na nakalaro si Jer. Kayo? Kalaro mo na naman. Kayo tatlo, Kami dalawa. Bisaya? Ilocano. Bisaya ni. Hindi ko kayo naiintindihan eh. Kaya kayo? Hindi. Bisaya ka ba? Hindi. Hindi? Why? Okay. Taga saan ka tol? Taga-ano ka? Manila. Manila ka rin pala. Oy, Manila. Tagalog ka pala, doy. Tagalog. Taga-ano ka, Doy? Joke lang, taga Cebu. Taga Cebu ko, doy. Ano? Taga Cebu ako. Ano, doy? Ha? Ano meaning yun? Ha, I'm from Cebu. Ay, okay. Hello, doy. From Cebu. Kaya hindi. Yan kung mag-Bisaya kayo eh. Ito. nice. G. Maglulunod na kami. Mabaril sa akin. Drone na kumilaban. Kung saan yung bumabaril? Punta ka muna sa amin, tol. Pa. Para makabili tayo ng ano. Wala na yung red door. No? Wala ba dito? Wala na? Wala na yung duos na ano eh, river. Wala na. Wala na. Pili tayo ibitag. Yung pera. Abot to. Ito bumabaril. Yan na, si Agent Orange. Panalo na to. Head down. Ako. Pera. Start. Ay, hindi. Cheers tayo din mga tol. Cheers. Oh. Para ka rin. Enemy. Tol. Ito pera, tol. Para nila. What? Yan tayo mga lods. Tayo. May kalaban ba sa Green Mark? Uy. Eh? Uy! DC. Wala si ano. Nag-accept ng ano. Easy. Bakit gayon? Yun na. Taas. Sabi. Moving. Disregard blast.
Ah, push Ba't na tayo dyan? Ano? Push natin? Ay, looted. Oh, push natin tal. Push natin. Tara. May UAV pa kaya? Wala. Oh, wala na eh. Meron akong drone. Okay, sige. Yun lang. Maglo-load natin tol, maglo-load natin. Maglo-load natin. Wala, itingin ko lang. Ano, naglo-load out? Tara. Oo, nag-load natin. Dito ako sa kabila. Ay, nag-load out. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Okay, isa. Down isa. Sino yung dalawa? Pumasok. Sa loob tol, isa. Down. Broke lang pala. Down isa sa loob. Darag, Pick bitch. up eh. Wala. Last stupid yun, ha? Dito din sa akin. Nasa taas, babong pala. Babong tol. Wala. Nawala sa sensor, nawala sa sensor. Tumakbo. Ayun. Ito dito 17 meters. Nandyan lang. Baba natin. Pumasok. Nice. Patay nyo? Nice. Ayun, may isa rin dito. Patay na dito, tol. Patay. Awan pala yun. Oy, basag. Yun yung. Pamark. Nasa loob. Dito. Hindi ko na mark. Doon na. Yan na. Punta sa loob yata. Boosted, do? Sa taas. Yan. Punta dito. Boosted, tol. Boosted. Boosted Dito siya. sa taas. Copy. Punta kami dyan. Pagay ko sa baba. Kabumba. Sa babong. Bubong na. Sige, Jer. Sino yung pumasag? Oy, Ako yung tol. naril ako. Isa dito. Na siya, tol. Kasi yan. Shit. Ilan yan? Isa lang ito, last lang yan. Sama na yung mga pinatay natin. Ikaw yung bangkay? Hindi makita. Isa lang yan, tol. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ito. Shit! Teammate was Tang ina, nag-abang. fight for a chance. Oh, nag-aabang yan. Sa kabila pa ako Teammates in the nakadaan. gulag. If they survive, they can redeploy. Baba ka, Der. Oh, nasa baba ako eh. Nahulog ako kanina nung binaril ako. Saan, tol? Nandun pa rin. DC parang jig. Saan siya, tol? Parang jigs. Nakita mo? Makita. Hindi mo makita eh. Wait. Your teammates Sa akin. Oh shit. they return Oo, Gilid pala. Kaya di ba? Nakatago pala. Tulitago, oh. Uy, tag. Dalawang box. Copy. Bangan ko yun. Namatay ka, Jer? Namatay ka doon? Hindi. Oo, abangan mo yun. teammate has been cleared for redeployment. Andun pa rin ba? Andun pa rin? Alam ko nandun pa rin eh. Siguro. Pag hindi siya nag-ano. Dot na lang. Malakas ang ano ngayon, tol. Malakas yung crate. Losing ground. Na-try ko na yun. Malakas pala. Disregard last. Di pa looted sa likod ko.
Ay, loaded na yata. Hindi pa. Pabukas na yung mga pinto. Bukas Andun, na. sumakay na ng sasakyan dito. Ay, papunta na dito. Ay, hindi. Okay. ATV papunta dito. Lapit. Shout out Makoy. Para Lods. Bakit na? Pero maglo-load out pala yan ah. Oh, maglo-load out. Yan. Patakas. Ang nabawasan ng po. Hindi ba ma-recoil dyan? Ayos lang. Ma-recoil. Oo, ma-recoil to. Para ka tal. Ano ba yung yan, tol? Percent yung ano? Lakas pa? Ito sa akin? Percent. Yung RAM ngayon? Anong percent? Yung recoil, yung bawas niya? Oh, lakas na Okay. yun. Ang baba lang to. Hindi ko alam kung anong TTK nito eh. Pero nasa gitna lang, nasa gitna. Sa lahat ng mga, assault rifle. Nasa gitna lang siya. Hindi siya pahuli. Malakas na yung P5 eh. Cold War. Yun ang gamit ko. Tsaka yung yung modern. Loot ko lang to. Sige, loot natin. Pabilin natin si Daily. 100. Akala ko si Daily Flight yung yung kasama ko yung Si Jigs. yun. Pero Sige. 100 pa. Ayos na pala. pwede na. Ang buy station dito. May buy station dyan malapit sa'yo. Laya eh. Doon na lang. Wala tol, wala. Aid station location is marked. Dito mayroon. Sa array. Buy station. I see it. Saan ba? Open. Para hindi na tayo dadan sa open. Aray. Aray. Okay, aray tayo. Sakit. Buy station. I see it. Pass muna ako tol. Bukas na lang. Ang Lods. Nakita Uy! ko. Uy. Shit! Yan ba pumatay sa'yo? Nagasaan ako. Oh, yun. Nabawi din. Bawasan Patay na lang. mo? Binaril ko lang. Yun lang. Yun lang ang bawi ko sa'yo. Pasensya na. Right mo to. Umal. Sakto sa sa aray to. Para may sumusunod dyan. Closing in. Ang isa. Selfie pa. Tao pa dun ah.
Nagbasag. Nandiyan sa loob. Diyan, sa left side mo, tol. Sa left, sa left, sa left, sa left. No. Dito na bahay. Kabilang bahay, ito. Diyan. Destination marked. May heartbeat sensor pala ako. Cluster mo, tapos ipasukin mo. Ayun, lumabas. One. Nice one. This one. Pay din yan eh. Palaban niya. Ay, kakampi yata niya eh. Siguro. Ito ba yan? Ayun o. Ayun, oh. Gitol, patan mo na. Nice. Nice. Nice one, man. Lihan mo si Dale. Ling! Dalawa pa Wala yan. naman akong gas mask. Oh, shit. Wala. Oh, shit. Ah, hindi. Ano lang yan, mahina. Please, buhay na lang to. Left side ka lang, tol. Straight ka left side. Straight ka lang, tol. Oh, shit. Uy. Uy, sige. Ay, yun lang. Ng gas mask. Dapat bumili ako gas mask ha. Hindi pala kasya dapat. Di kasya, tol. Or mas mahal pa palang gas mask. Oh shit, may mga tao tol. Pulo mo yung heli, tol. Para safe ka. Dito. Ano kung ano gusto mo, tol? Hindi pa na bahala. TC. Ay, may tao. Umitawan. Dami. May nagking din dito. Eh, Ay, may gulag pa Sa pala. bubong? You're up, soldier. Baba ka sa heli. Uy, may nag-step siya, tol. Right side, ah. Ang inang niya. Ay, Ba't na ganyan yung heli, tol? bakit yun? Shit! Pinahiga. Kaya nga eh. Lalo pa yan. Uy. Pwede pa yan. Ibigay na na. May kalaban din siya, Ang elang nga. Kasama niya. Ayun na. That's not even it. Yun, oh. Ilan kayo? Isa lang kayo? Isa lang kayo. Isa lang kami, Lods. Isa lang. Isa lang kami. Lods, parang mananalo pa ang Sunstall. Parang nga eh. Dahil sa injury na. Malaking chance ah. Injured si sa box, ano? Si Yanis. Oh. Injured din si Trey. Kahit sino kalaban nila doon. Champion na yan. Swerte ang Suns yan. Gusto ko rin mag-champion si Chris Paul. Ako rin. Para mag-retire na. Kasi matanda na rin. Tapos ang dami niyang pinuntang team eh. Parang rene-reject na siya eh.
nga eh. First drink Redemption na sa yan. kanya to. Swerte rin yan, daming injury. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. I check. Sige, pili. I check. Check. Sigurado marami dyan. Mayroon ha. Meron? Meron nga. Unahan na lang to. Sige. Nakuha nila. Tangina. Na-stuck ako sa window. Parila ka. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your Tama ako. fight and you return to the front line. Exact sa gulag ah. You're done. Wipe tayo. You're up, soldier. Let's go sort this fucker out. Oh, We're bringing you home. Tol, nasa ano. Tol. Nice. ito lang kami lads. Salam. Hindi gumalaw ah. Ito tayo, copy. Very nice. Walang nag-sequence. Yung layo ka. I check. Quinzel. Dito. Yeah. Wala ka. Yo. Yun na. Babayan tol. Oo. Fairground, ano? Yun.
Walang ba station dito? Lang, ano? Meron. Sa ano? Tayo. Ito pala dito. Hili na lang tayo. Parachute. Build na tayo tol, tapos bigyan natin. Pin. Thank you. Tao Very dyan. much. Dito na tayo. Nagsakan ko na to. Load down. Nagsakan ko na tong scavenger. Bili na ng load at. Loadout drop headed your way. Yan, logo. Objective accomplished. All supply boxes. Sino may heli dyan tol? May heli ka dyan? Wala. Sunduin natin, tol. Sunduin natin. Dapat lang, lahat lang yan. Sunduin namin Ano sa kaya, baba? sunduin namin. Kumba na ako. Baba ka, Lods. Huwag na tol, may kotse dito. Abot sa pag nag-parachute ka, eksakto dito eh. Oh, nice. Ammunition na lang tayo, tol. O, saka selfie ninyo. Selfie natin tol. Ang buy station. Back tayo ng UAV. Yun o. O, pera tol, sukli. Pinaba ko yung pera dun. Pera rin dun. Destination marked. Marking waypoint coordinates. Ambush, may armor na kayo? Low armor pala. Ito yung armor. Ayan yan, may armor, may box ito. Sino ito? Meron ako tol. Bumili ka ammunition box. Tara, ambush natin sila tol. Tulungan natin Uy, sila tol. ammunition pala, shit. Sorry. May ammunition na kaya? Wala pa. Diretso na. Oh, shoot. Laban sila eh, laban. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Cover kita tol, cover up. Saan sila tol? Pamark na ako? Sa chopper. Dami ha. Team squad din tol. Loadout drop inbound. Dami. Nice. Dalawang team yata ito eh. Oo. Tatlong load out dito. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kala ko saan Ay. pumasok tayo. Ba't ako? Contract. Down to na yun. Mounted target.
Basag. Shit. Mayroon tol ah. Sige lang. Down tool na yan. Down tool. Copy. Kung ba? Yan na, pababa na sila. Pababa na. Ay! Ako. Marami pa? May kupan pa ako. Shit. Hello? We'll be back to finish the job. Warm up pa yun. 26. 26. Warm up. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Get yourself sorted. Hostile dropping in. Hostile dropping into the area. What? All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Hostile dropping into the... Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Send them up. Here, I need it. Eliminate all targets in the AO. Moving up. Standing spotted. Of course he has to finish this. Contact located. Send Claymore. Damage up top here. Supply box identified. Target location now.
Ayun. Contract updated. New objective identified. Contract updated. New objective identified. Objective accomplished. All supply boxes found. Got a loadout drop inbound. Bounty target is up. Mission is done. AV. Can anyone use this? Tapan niya AV. Bibili ako. Ay, Panyeli. Ito, Sa pera. Peratol. Friendly UAV overhead. Mga pera tol. 500. Destination marked. Cancel that. Move on my waypoint. Kung ba yata sila? Parachute sila. Destination marked. Move on my waypoint. Wala kami dyan tol ha. Wait lang. Enemy UAV overhead. Walang leads. Nice one. Target is down. Well done. Nice backup man. May bucket tol, may bucket. Nice. Dito tol. Dito po. Target. Laban pre. Wala na? Meron pa dalawa. Ay, mayroon. Basag. Basag yun. Nagpa-plate up. They'll fight. Deploy. Uy! Oh shit. Kaming dalawa. Cover ka, Behind me cover sa ka yung tol. bullet. Diyan. Cover ka, Diyan pa ba? cover. Pakiback up. Hello pa? Oh fuck! Saan na floor tol? Pinakataas? Hindi. Down. God damn it. Nice. Ay, nasunog ako. Pero pa ba? Meron pa yata. Ipatay mo eh. Copy. Teammat na yun. Ating ba ito eh? Teammat na yun. May ibang team lang. Ako sa may iba Nice, pa. nice. May iba pa. Kailangan nyo ng plates ha. Ito may satchel eh. Enemy UAV overhead. Meron akong plate box din dito. Located a bounty contract. Oh, dito. Sa baba ko. Saan yan? Sinusundan ako. Nice. Saan ka? Nasa blue pin. Taas. Taas. Dito sa akin? Oh shit. You're a bitch. Naloadot na yan? Ah Tatlo fuck! tol. Isang team. Cavolo, yo non voy a ayudar, sí. Thank you. Ay, tangin na yan. Mayroon pa. Good. Baba ka rin mga tol. Good shit! Meron dalawa. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. The fight's on. You can practice your aim while you wait.
Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Time for a bit of argy-bargy. You're up next, mate. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Aware. You're heading back to base. Ah, tang... Right, hustle flight inbound. Flight to release. Pakto po. Nice. Uy, gago ka. Tangina nyo. Naka-ano pa. Tangina, dalawa pang naka-rocket launcher ang photo. Oo. Lahat sila naka-rocket launcher. Kaya eh. Ha? Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. Arrive shortly.
Enough practice. Time for the real thing. Eh. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Cover the contract. Yes, I need it. Shout out, Dexter. Basic. Eek! Easy. Shout out! Shout out, shout out. Shout out. YYC boys! Oh shit! Meron dito tal ah. Kain natin yan. Eliminate all targets in the AO. Tanginang yan. Ang ina! Gulag. If you survive, you earn your freedom. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Stand by for redeployment. Saan tayo yan na? Ayun ang drop yan no? Your teammates done in. They're returning to base. Your teammates done in. They're returning to base. Ulit na kayo. Gago. Ayaw pumasok ang puta. Buy station. Pangan nga yan tal. Ayun, may bumasak. Okay, okay. Uy, may nag-load out. Bakit tol? Enemy UAV overhead. Ay! Isa lang ako nakita eh. Ay, dalawa pala sila. Battle. Bili ka muna. Uy, nag-reload. Tangina ayaw mag-crouch. Ang bobo naman itong Warzone na to. Tao pala sa likod natin.
Wow, nice. Nice. Tagging helicopter. Kuha na. Supplieran na lang. Supplieran na. Nasa ilalim. Yan na lang, King. Malapit pala eh. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep it secure. Ano, Madi, kwati pa... Diyan na tayo maglo-load up. That seat's mine. Thank you, thank you. Thank you. Ayan na po. Exfil's on station. Get to the LZ. Go Polluted get that eh. armor. I would pilot this. Go get that armor. Losing ground. Yung kailangan yan.
Meron na ako. Balik ako dyan. Ganun. Ganun. Kaya makuha, tol. Bakit na sila? Kaya makuha. Send him off. Yun, bubababa yan ng pera. Hilo is in position for your deposit. Bag set. The contract's done. Your payout has increased. Nice Friendly one. UAV overhead. Vendor mark. Bili tayo, Ghost. Uy, ba't mo sinira yung heli? Uy, bad bro. Cash secure. Hilo is RTB. Ticket natin yun. Cargo deposited. Good work. Hindi ko yung UAV ko. Yan lang, ano ko? Contract location. Self. Loadout drop headed your way. Plunder cash here. Located a supply box. Secure that position. May naka-step sa inyo. May naka-step sa inyo, tol. Ano yan? Oh, shit. Galit na, nagalit na. May naka-step sa inyo. Hindi ko marinig, hindi ko maintindihan. May naka-snipe sa inyo. Ah, wala. Ah, wala, tol. Sniper bullet, meron ako. Ito, UAV kayo. Ito, pera, tol. Order some cash. Copy your marked item. Sobra pa ba? Bili ako UAV. May exbo dito. Over. Don't bother. Someone go get Ito, pera, jigs ah. Tok mo lang, jigs. Parang kuha mo yung exbo. Someone go get that. Friendly UAV overhead. Contract updated. New objective identified. Saan yung UAV, tol? Extra. Pop ko ah. Pinap ko na. Pinap ko na yung weapon. UAV overhead. Naku, Oh, shit. Nag-pop din ako. Sorry. Contract objective. May extra tayo, may extra. Yun. Send him off. This objective located. Gas is moving in. New safe zone located. Primary objective accomplished. Supply box inbound. Nice. Identified most wanted contract. Cancel that. Ano, isa pang loadout? Gina. Double dose. Saan tayo nag-loadout? Kanina? Doon, dito, no? Vendor mark. Oh, dyan. Balik ka nga lang yun, barrel. Friendly UAV overhead. Tracking enemy. May nag-iwan ng air. Ay, kala ko airstrike. Sa atin yan, sa atin yan. Sa atin yan, tol. Oh, bili kayo ng ano nyo. Kung ano-ano. Plunder cash here. Dami mong pera. Take cash na lang sakali. Iniwan ko na yung pair doon. Ano, tol? Dick,
Kunin mo para ano, in case may mapita sa atin. Ano tal? Positive ID on the bounty target. Sort them out. Posted yung tatlo dito. Termination box ako. Friendly Kailangan UAV overhead. Kailangan ko nga. Someone go get that. May armor box din ako. Get out of the way. Tara, puntahan natin siya to. Wait lang. Mag-dead silence ako. Lumabas yata. Allied cluster strike inbound. Sa taas. Hindi. Nasa taas sila lahat. UAV overhead. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Dito sa akin, tol. Nice. Down. Down siya. Down na to. Enemy UAV overhead. Meron pa ba down? Nice. Sa taas. down. Yes. Ay, kala ko kalapit. Dito. Ay. Patang ulit. Kami yan. Kakagulat. Pili tayo. Gas is inbound. Marking you. Wala ako selfie, tol. Uy! Pare. Nahulog. Ay. Nahulog ko, tol. Tulog ka. Pinumba na yung parachute. Ano? Assault rifle here. Oh shit! May tao na sa baba niyo ah. Baba namin. Nasa baba kami? Dito, galing dito. Vendor marked. Copy. Go get that doba. Go get adobo. Friendly UAV. Uy! Enemy UAV overhead. Ayun na, ghosted Layo yan. ko, ha. Pumasok na kayo siguro dito. Taka dito, tol. Saan yan, ha? Mark na yan. Doon sa buy station. Ay, sana sa... Uy! Wow! Oh shit, meron. Wala ako sniper. Saan ba? Sa bus station, malapit. We're not all here. Regroup the safe zone. Pinoy yung sniper dito. Moving up. Crack one. Hostile in the open. Down one. You are mine. Saan pa dito? Have eyes on. Ingat baka Doon na may yung pumasok isa. ah. Sige, gate keep nyo lang. Wala silang pupuntahan. Tangi na yan. I've got you. Aids pa ako ah. Wala akong sniper. Contact. Wala akong flex, tol. Ito. Go get that doba. Meron box dito. Body armor here. Down. Body armor here. Mark? Ano? Nag-guard right sila, nag-guard right. Let's go, I'm going.
Pasok na rin tayo. Ano? Tayo natin yung circle. Baba pa, may baba pa. May satchel dito. Mark waypoint point. Cancel that. Premonition ko, tol. Got contact. Dito sa mini market, tol. Drop on the way. Friendly UAV overhead. Pwede akong bumili. Dito, tol, ah. Ano, naka 10k ulit ako. Dami niyang pera. Pwede kayo bumili killstreaks. Meron ako. Ito, kunin nyo. Bili kayo. Meron ako eh. Sino walang armor? Ito, dropping ako. Go get that armor. Bala, tol akong bala. Ito, pera. Bili kayo. UAV. Nako, wala na. Kakain May mga pera, tol. May mga pera. Kaya pa yung buy station. Enemy UAV overhead. Atang. Gas is inbound. Tayo. Friendly UAV overhead. Rico, UAV ako, tol. May mga pera, lods. Huwag lahat. Ikaw ano, Jigs? Meron ka na? Gusto mo? Meron. Meron na Ingat kasi lang, ha. akong- Wala nang ba station? Wala nang ba station pala? Enemy UAV Nandiyan na yung gas. overhead. May mabubog. Sino yan? Ayun ako yan. Mas palang kulang sa akin. Dito. Dito, may kalaban dyan. Ingat lang. Still active in the AO. Dami pen, ha. Gas is close. Get to the new safe zone. Higit tayo nito. Gastos na ako. Ay, putik. Andun sa gilid. Ang inang yan. Punta ka na sa akin, men. Kung kaya mo. Pwede ka mag-hard drive. Tinatry ko, pang-cover up ako, ha. Ano. May kalaban din dyan. Dami sa kaliwa nyo ah. Pasok tayo sa kanan. May tao din sa taas, ha. Yung Bagong baba. salta. Talipid mo. Yay ko nga. Taas. 25 remaining. Come back strong. Dami pala dun sa may ano. Sa may... Yan. Habang. Oo. Kain mo nga ito. Kain mo na ako mga pre. Salamat. Thank you. Sige, tol. Sige. Bait na siya ikong, tol. Ay, in-invite ka na. You know. Yun, no? Yo. Sa ikong. Wait, mga 1 game tapos kakain lang ako, ha? Eh. Walang 10 games. ganyan. Last 10 games. Hindi, kakain lang ako. Minihintay lang ako, hindi ako makakain. Sige. Isang ano lang, isang ano yan, isang panalo yan. Chicken agad yan. Di ka na yun, eh. Chicken na rin chicken yun ah.
Nadali pa, na-cancer kayo dun sa isa eh. Sa galing sa train station. Oo. Meron sa Sino taas. may loadout ng ano? MP5 na code. Ako. Si Jer. Anong ano mo? Attachments. Full na yun, tol. Max na yun. Ha? Tagal ko na ginagamit eh. Yun yung partner ko sa ano eh. Ano nga? Ano nga loadout mo? Yung nga, yung RAM 7 saka ano. Cold War MP5. Ano nga klase setup mo? Attachments? Anong loadout mo? Attachment. Oo. Ayun, attachments. Linawin mo. Oh shit. Ano attachment mo, tol? Sound suppressor, microflex Cold War, LED. Ay, hindi pala. Cold War, Vision. Ano? Wow. Bruiser grip, Agent. 50 round drum. Sound suppressor. Sound suppressor ang gamit ko. Okay. Tapos yung barrel. Under barrel, bruiser grip. Walang barrel. Walang barrel. Under barrel. Tapos Tiger Walang Team, barrel. di ba? Ba't walang barrel? Walang barrel. Pang Ah, wala. Under barrel meron. Oh. Tiger Team Spotlight, di ba? May laser kaya? Oo, ako Tiger Team. Tinanggal ko na. Ano Oh, stock? same. Ano pa? Stock mo? Stock. No stock. Raider stock. No stock. Raider stock. Raider. Wala pa akong Raider. Wala pa. No stock nakalagay sa akin. But, Anong pinalik barrel mo mo? sa ano? Tiger Team. Walang barrel, tal. Walang barrel. Ammunition. 50 round. Wala pa. 40 pa sa akin. 40, okay lang, 40. Tama-tama pala yung gamit ko. Bakit? Binaft? Hindi, ginagamit ko ngayon. Ayoko na mag-LC. Okay. Pwede na pala. Let's go. SMG. Tapos yung camo ko, spray. Speak na. Sabi pa talaga eh. Tapos yung sticker ko, ano? Wala sa buhay. Impostor. Wala sa buhay ba? Malakas tong sticker na to, full house. Armor na ito, hindi ko mahanap. Hey, shit. Bando. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Naunahan pa. Okay lang yan. Enemy soldier in. You're done warming up. Stand by for deployment to the war
COVID. Gas mask. Yes, mas. Meron na, nakagamas na ako. Gandaya. Battle Royale. Drop agad! Gas closing in fast. Get to the safe zone. Scavenger contract located. Agad! Enemy Tara, coming here. Ayun na. para makarami. Raman ng gulag. Dito. Tangina talaga. Eliminate all targets in the AR. Supply box ready for pickup. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Saan yung kanina bounty? Sa kinuha niya dito, di ba? Sa boneyard. Uy. Ako Ayun. laban. Gulat ako. Independence Day. Putukan na. Uy, Canada Day pala dyan ah. Eh. Uy. Uy, selfie. Totoo. Blessing. Go get that over. Go get adobo. Di maabot, Jer. Contract updated. Ah, New objective identified. Ito talaga pinuntahan. Hello, that tol. Drop niya ng pera niya. Ako na bibili. Dito na. Drop money, drop money. All supply boxes found. Solid work. Loadout drop headed your way. Uy, may threat. Orange na. Ano yung oy, dito na. UAV, ito UAV, tol. UAV. Okay, dito, pera. Dito na, tatlo na. Okay, sige. Up na tol. Dito. Hostile spotted. Dito. Be advised, friendly precision airstrike Oh, shit. inbound. Ay, na isa lang yan. Gusto ka ng loob nito? Kasama siya dito. Patay Ha? na dyan, patay na. Kasama siya. Asa na yung kasama na? Dito. Ano ko team mo? Move on that waypoint down to that. Marking weight. Pang team siguro. Malis. Copy. Tara, surunan natin Barnyard. Make for target location. Ano kayo? Move on that waypoint. Daily. Gulot pa yung dalawa. Yan, bumili ako ng UAV. Sasakit. Siya dyan. Likod. Dalawa yan. Dalawa. Gago. Patulong tol. Ang lang yan. Timod. Raptor. Nice. Gago yun. Ano yun, naka ano? Kotse. Sila ba yung nag-ano? Nagtagan to? Bounty. Gas moving in. Hindi, ano? Be advised, UAV is being Yun, nag-call pa sa akin. for resupply. Sila. Yan yung kotse sa roof sumabog. Ano tayo? Located a bounty contract. Sa pera talo. UAV yun. Destination mark in regard. Friendly UAV overhead. Pera pa, isa pang UAV. Extra cash here. Push tayo. Bounty target is up. Let's get it done. Okay, isang UAV pa. Got some body armor here. We're in safe zone. Watch for enemy. Pero na kayo lahat. Ako May UAV. UAV na ako. Ako lang pa. Oh. Tara tal. Bounty.
Pushing na may bounty ah. Top up tal UAV. Isa. Friendly UAV overhead. Sa akin, wala. Move on, Ito nagsasakyan? Sasakyan, oo. Setting rally point. Meron dito. Marking waypoint. Copy. Moving to destination. Into destination. Malayo na. Put mga tayo storage. Setting rally point. Dito sila. Marking waypoint. Position talo. Target down. Tingnan. Over here. I need it. Ammo box. Marking armor. Field upgrade here. Ano nagpakalayo-layo yung ano. Can anyone use this? May sasakyan ba tayo? Pwede natin i-push yung ano. Bounty. Valid. Open sila. Here's our ride. Ano yung vehicle ah? Ano yan? Kunin mo yung kotse. Mission talo. Field upgrade here. Tumadala na kaya? Meron na. May munition box na. 8 box ako eh. Enemy UAV overhead. Sarap puntahan. Ammunition na lang kunin ko. Sa camp lang. Oo. Waypoint marked. 30 seconds naman. Ano, saan tayo? Saan natin yung bounty tol? Copy. Moving to destination. Ha? 30 seconds na. Pwede rin. Tara. Sa police sila. Nandito. Purple. Make for target location. Sa ano? Yep. Okay. Yun I am ang ready. Trophy sa kalaban ko. We're out of time. Scrub the contract. Wala na. I'll take shotgun. Masakit tayo man. Bumili oh. Tara. Baba mo ako dito tala. Ay, grabe. Ay, gusto ko na. Gusto tayo. Gusto. Ano lang yun isa? Ilan pa UAV natin dal? Gas is moving in. New safe zone located. Friendly UAV overhead. May box pa dun ah. Ayun oh, bumaba na sila. Dito na. Oh, meron sa tower. Gigit check tayo dito. Sa isa? Nice. Sarap pa. Sa may pulis, may pulis. Nice. Uy, white. Meron pa dun, meron pa. Dito. Fender mark. Sige, sige. Diyan na ba yung gas? Diyan na yung gas, tol? Kailangan ko ang selfie tsaka UAV. I'll be back. I'll take shotgun. Saan sabi mo tol meron? Wala. Dun sa ano rin. Dito sa bahay. Tatap ko na. Uy! May poste pala. Uy!
Meron sa train. Meron sa train. Mark. Nasa train ako. Sa train. Down. Meron pa dito. Doon sa train. Down. May iba pa. Dito. Meron pa. Ping lang. Kaya, Nandito sila. Hostile. Nandito. Nice. Ikutan ko sila. Diyan rin pakuha yung sasakyan at patikat lang sila. Nice. Nice one. nice one. Yan na yung gas. Nice one. Ganda naman. Durable? Oo. Lumabas sila dyan. Kunin ko lang tong ano, satchel. May isa pa. I'm driving. Makikuha ako nito, tol. Armor box. Sige. Munition box ako. Magawa ba? Satchel? Eh? Manisyon na lang dali mo. May munition ako. Ping tol kung saan tayo punta. Storage ulit. Kaya sa gitna na, pwede rin. Ha? Kapit. Meron nata dito. Dami natin pera pala. Enemy UAV overhead. Stead naman tayo. Sa silence. Field upgrade here. Paano natin itong bounty? Located a bounty contract. Paano ko lang yung bounty? Pili rin ako. Oh, meron. Oh, meron sa ano, first station. Oo, meron. Ano, malis. Oh, meron dito. Bibili. Meron ba? Meron. Bumaba. Saan papunta? Una na. Bounty target. Ay, sila nga. Get it done. Disable yan. Down. Tayo mo lang sa... Oh, shit! Meron mga kasama, may kasama. Shit. Saan sila? Sarapan lang natin. Sniper ingat lang. Sa police o? Ito lang sa Dito lang. Naka-ano siya, tol. Naka-split Sa loob sila. Kahit saan sila. Dito lang, kahit saan sila. Dalawang team yun. Yung isa naka-snipe sa right side niya. Meron dito sa loob, Gas tol. inbound. Safe zone relocated. I'm going. Your teammates Dalawa, sent to the umiikot. gulag. They'll fight for a chance to Lumabas na, relocate. lumabas. Meron din dito, alam ko eh. Moving. Bounty target is down. Teammate has been cleared for May pumasok dito. Nice. Juggernaut armor Sa may is blue. inbound. Get it. Ano siya, Gernot? Juggernaut? What the hell? Ako kuha yan. Meron pa ba dito? Meron pa dito. Sino kunin ko yan? Down yan? Ayun down ako siya. Move on that waypoint. Puro ko na yung baril ko lah. May pumasok Tol, kanina may tao dito. kanina, tol. Sige. Sniper. Yun yung kunin ko tao. Putang ina. Hype na yun. Parang niya nalaman doon ako. Uy. Ang daming pera. Juggernaut. Teammate has entered the gulag. Sa police pa rin sila. Gatekeep na natin. Gas is moving. Wala bang buy dito?
Sa gulag pa siya, no? Nagulag pa pala siya. Your teammates done What? in. They're returning to base. Una na ako. Xander here if you need equipment. Ano, may kalaban? Patay na. Patay na. Sige ba, pagdan pa? Police station, police station. Palit. Second floor. Kita ka dyan, Jeff. Tapa ka. Alabas na yan. Down one. Left. Huwag mo na tapusin dyan. Paano may isa? Matakbo. Dito. Last side. Ayun na. Pabugal yan. Tang ina mo. Nice one. May gas mask kayo. Ay, meron. Wala, hindi ang pwede labot. Huwag na, Jeff. Huwag na. Huwag na, Dapat dinamit. Piliin ko na lang Wala kaya. siyang gas mask. Oo. Enemy UAV overhead. Sir. Paki-cover na lang ako. Sige. Abot yan. Kailangan Kuha na yung dito. jagger. Kuha na, no? Ay, Ano dyan? tara. Pasok na lang tayo. Layo na. Oo na ba to? Kuha na ba yan? Hindi pa. Hindi mo naman nag-move eh. Yung jagger nut. Hindi siya nag-move. Kunin ko. Paano ko to Kunin ko, ha? Ramo, sige. Ako nakakuha to. Kuha na may pangalawa. Ay, di. Ito, gumagalaw. Tao na yan. Gumagalaw yung jagger. Stop, kuha na may pangalawang shop ah. Oh shit, hindi na ako naabot. Kunin ko yung scab dito. Sige. May sasakyan. Wag muna siguro to. Load out muna tayo. Enemies in the area. Tayo sa bundok tayo. Icon. Uy, Gago. Uy. Alam niya, Dol? Meron. Dalawang team nandiyan sa train. Got gas inbound. kaliwa Zone tayo. relocated. Meron yata dito. Pwede dito. Nandito sa kabila. for target location. Copy. Moving to destination. Ammunition box ako ah. Pwede niya ang bilhin dito. station. Okay, drop na lang pera jigs yan. Drop ka. Thank you. Hiking dito. Got some body armor here. I'll take it. May loadout dito na Guy caliber here. iniwan. Yan yun. Iwan. Meron pa? Wala na. Ito. Wala na kita. Loadout ko rin. Nakafara. Oo. AR kayo? Ito may ammunition box ko. Ibaba ko na. Saan ka to? O sige, ito dyan. Armor kayo. Does anyone need this? Pili na armor. Meron ako. Dito dal, may tao. Gas station. Load out. First station? Saan galing yun? Down. Pacover lang. Ano ba ka? Dalawa sa taas. Down yung isa. Dito dalawa sa baba. Bomba. Oh, fuck! Ano ba ito? Paket tol, yan. Yan siya, Jer. Huwag kang kalis, Jer. Sige. Tatalon sila. Tatalon sila. They'll fight to ensure Ay, Talo mo dyan. Ay! Dalawa. Parado pa yung pinto.
freedom. Wait for your turn, mate. Lag. There's no one here. Stand by for the Tayo. Sana tayo. Marking's done. The area's cleared out. Scavenger pa. Anyone use it? Sana ako dito. Friendly loadout drop on the way. Ayun, loadout. Located a supply box. Secure that position. Taas yan. May bumili. Ayun na. Ay, Inang yun. Na-down. Barrel dyan, no? Ayun na. Kain mo lang, Tal. Balik ka kagad tayo. Let's. Sige, Tal. Pasave ako, Tal. Sige, hindi, basic ka nandito. Sige. Mag-ano rin ako mamaya. Mag-atid ako kaya pwede kang pumalit sa akin mamaya. Yun, basic. yun, basic. Ayun no. Pabuhat, Start ko Lodi. naman ng fireworks. Puputok na? Ayan, Hindi ako nakita. Downtown. Putukan na. Meron, Lods. Ay, late na pala yung ano ko. Ayun, no? YYC, oh. KYC. YYC, oh. KYC. Palitan ko sana sa akin pero ano eh. Hindi nadakkel pag ano eh. YYC nga buto, jersey na. YYC nga buto. YYC nga buto. Kaninong flashlight yun? Ano lang yun ito? YYC nga buto. YYC. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ay, karet.
Afterlife Revenge. Enough practice. Time for the real thing. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Yun, pabuhat po mga pake. Uy, ayos yung mapa ah. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Promo na ito. Tara. Copy. Ay, tanginang yan. Eliminate all targets in the AO. China dyan. Pabigat, pabigat. Sorry, ano na. Hindi nga, magre-reklamo ako sa Activision. Palagi na lang ganito yung ano. Tala, may isang plate ako dito. There's the armor. Thank you. Thank you very much. Next objective located. Grosa. Contract updated. New objective identified. Enemy team is tracking your position. I am tracking. May armor box ako dito. Copy. Ang ingay ng ano eh. Pwede nata tayong mag-loadout. Pinawasan na yung under ng motor na yun ah. Tunog. Ah? Sa update. Eh, malakas pa rin. Contract complete. All supply boxes located. Tara, loadout. Loadout na. Yes, all right. Cancel that. Jackpot. Cash here. I am tracking. Nagpatras tong motor na to. Ang lupit eh. Drop inbound. Kaya ka lang dyan. Kaya ka lang. Highlights na. Highlights. Ha? Ammunition ka. Ito, ammunition ah. Ay. Hey. Bitsin na eh. Ito, bili tayo, kayo. ammunition. Bili ako. Basag na. Ay, yung pera tol, bili ako yun. Copy. Extra cash. Friendly UAV overhead. May threat na pala. Ayun. Moving. Yellow pala. Setting rally point. Ayun na. I will drive off. Setting rally point. Sila threat mo, tol. Gas is moving. Leaving hostile fire. Ayun na. Hostile spotted. Got a target here. Got a target here.
Tapos ko lang yung bounty ko. Enemy lost track of you. You're safe. Nice. Dito. Oy! Ay po! Sa baba, tol. Your teammate was sent to the gulag. Meron sa taas. Dalawa yan sa taas, tol. Dalawa yan. Patay yung isa. Dami siya. Ano, dito. Basag na to sa baba, tal. Baba sa... Nasa baba sa banyo. Tal, patay na ako. Oh shit, umabot. Ay, sorry. You return to the front line. You lose, your fight is over. Isa na lang yun. Tatlo na papatay natin. Sort them out or capture the objective. Kapalit na ka. Sa babong mayroon ka. Nice na. Pumunta sa taas ulit? Nasa baba na kanina. Nasa bubong pa rin, tal. Hindi bumaba. Kunin ko lang yung loadout ko sa baba. Teammates done in. Grabe. Nandun, naghihintay sa may ano. Ay! You're a hunter. Teammate has been cleared for redeployment. Dito pa rin. Diyan pa rin sa baba. Gulag. They'll Oh, bumaba siya. chance to redeploy. Copy. Enemy UAV overhead. Ay, tang ina mo. Hostile dropping into the area. Teammate has been cleared for redeployment. Saan siya lot? Taas? Dito, tal. Hinabol ako, tal. Sa babong pa rin? Wala, nasa iyo. Hindi, hinabol ako. Wait up lang Sa ako. baba ka? Waiting up. Dito na sa baba. Dito na. Yan na. Tangin lang, bumaba. Ano, nakaka-ano to ah. Down siya. Shut up, bitch. Meron pa isa. Sa baba? Oo. Tal, Anong nasa floor? baba pa rin. Anong floor? First floor. Pinakababa. Pinakababa. Nawawala yung... Mark doon pala. Nawawala yung... baril ko. Diyan ako namatay eh. Nawala. Tumakbo na siguro. Dito lang. Dito. Yun oh. Dito. Destination marked. Wala. Sa maliit na building. Allies on. So there they are. Contact. Saan, tal? Diyan pa rin. Kita ko na. What? Ito, tamaan ako na. Uy! Ay, naka-rocket launcher. Hindi. You got to Oh? Putang ina nito. Come back stronger next. Anong ginamit? Pana? Ay, Yun pana. pa, ano. Rambo. Ah, yung pana. Ano yun? Ang beses tayong pinatay nun ah.
We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enough practice. Time for the real thing. Pudot. Good. Tara. Pudot. Royale. Be advised, Ang gas is closing in. pudot. Proceed to the safe zone. Okay, Copy. Eliminate all targets in the AO. May ammunition ako. Nice. Load up? Oh, dami. Sa pang satchel oh. Daming pera. Friendly loadout drop on the way. May loadout pa. Ayan sa palodot si Mayor. Want some gear. Loadout, thank you. Pang Next UAV Batero, ah. 17. Top mo na. Friendly UAV overhead. Wala dito. Enemy UAV overhead. Ayaw nilang supplieran. Move on my waypoint. Disregard. Lang. Lubos na rin yung daily dyan eh. Get out of their way. I am the driver. Move on my waypoint. Yun na kami. Enemy UAV overhead. Saan ba tayo? Boss. Try kong Boss makit Jeff. sa akin. Police.
gas mask. Gas is closing in. Friendly UAV overhead. Dito sila. One target here. Oo, may king sila. Tara na, push na yan. Galingan natin. Tulot ko dito. Nag-loadout, nag-loadout. Box dito. Be advised, friendly precision airstrike. Friendly UAV overhead. Yung satchel ulit eh. Strike inbound. Uy! Tang... Coming. Sino laban? Yung king yata. Sa king, sa king. Down yung king. Uy, meron pa! Down. Meron pa! Dami. Saan banda? Saan? Sa second floor. Your teammate is sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Down. Tangina. Basag na yung dalawa. Your teammate's down in. Basag na yan. Down din. Ay! Down! Kala ko na down na. Saan ginagawa mo? Fuck. Ang inang yan. Gago yun, no? Piling ko lang si Daily Flight. Dala mo muna si Daily. Sige. Ako na. Doon pa yung mga Daily na loadout lang. niya. Daming gamit dun. UAV overhead. Blunder cash here. Kalote yung train. Copy. Objective update. Secure that position. Ay, nakuha ko. Sige lang din. Nakaload doon yung mga pinatay niyo, tol. Tal. Kalaloadout lang din. Primary objective accomplished. Recon intel. Nice. Sa shell na kayo to? Ayan, okay. Meron na. Copy. Saan tayo? Balaan sa harapan, ano? Bili ng selfie. Tal, usok andyan na. Baba ba tayo? Abutan tayo ng usok yan, Tal. Ayun na yung usok. Ay, oo. Hindi nakabot. Ghost tayo. Pabagsak na yung ghost natin, Tal. Kalote dito. Dalawang box. Ay, nasa tower ha. Meron ba? Ako sa tower. Wala. Tira eh. Wala. Dito na, meron. Taas na. Get to the new safe zone. Naki-sniper. Di yata. Okay, I am driving. Enemy UAV overhead.
Sniper ka ano to? May naka-snipe sa inyo. Wala to. Hindi ako nag-snipe. Yan na, naka-ATV. Basag. There's going to be a record. Armor box ako. Bumaba. Copy. Dami. Ilan tal? Dalawa yung nakita ko. Sumabalan sila. Closing in. Paligid lang sila tal. Vision na wala. Ghosted? Wala. Ghosted? Nag-quit? Wala. Wala, dalawa yun tal. Uy! Ano dito? Okay lang. Sila na yun. Ano napunta dito to? Nasa taas galing. Tangina mo patay. Wipe. Nice. Listen up, soldier. Win here and you return to No the front fucking line. way. If you lose, Ano ba yung P5 na tal ah? you're up, soldier. Now go sort this fucker out. No fucking way eh. Balikan yung loadout. Balik ka sa akin, Likong. Yung sa kanya. Saan ka ba tal? Pwede ka pang balikan yung loadout ko. Bili ng self-revive oh. Uy, iba yung gamit ah. Yan na, kinuha ko yung P5 mo tal. Ayun o. Meeting mo. Recall yun sa akin. Akin yan. Ay, gano'n na. Hindi, joke lang. Joke lang. Sige lang. Pera tal. Ito pera ah. Jackpot, cash here. I need that. Ikaw UAV ah. There's an enemy team hunting you. Recall din yan. Sa chalo ulit oh. There's some armor. Para sa akin ah. Ay, threat pala ako. Punta lang ako dito tal. Displacing. Ano naman ang bounty? Friendly UAV overhead. By station. Making. Target here. Baba yan. Sa baba or taas? Ano dito eh? Destination mark. Meron dito. Vehicle Ayun na. mark. Shifting location. Basag na yun. Kumalon. Destination mark. Kalaban din sila. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Sag. Pushing na. Morning kick. Nice. Nice one. Solid work. Tal meron sa akin ah. Parang may bumaril sa akin ah. Sa pulis meron. Ah, police ba? Police meron no. Bala. Ayun oh. 36 meters. Police pa rin. May bumaril sa akin sa bundok. Dito kan. Okay, pinloads. Sa bundok meron din sa akin. Have eyes on. Pumasok ulit. Contact! Ay, nice snipe ako. Dami pala doon sa bundok. Marking new safe zone. Kapit Down na siya. Safe ako dito pag... Down. Kaya. Patayin kita dyan. Let's. Dito ka lang sa likod ng ano. Patay. Sa loob ng place dito, meron para na. Copy. Salamat. Oh, may truck sa likod natin.
Ay, lipat tayo. Ay, Dito na pala dyan. diyan pa rin sila. Ay, nagsisnipe. Sa bundok, sa bundok. Sa harapan ng pulis. Nice. Labo ka. Wait, nice. Ay, nag-i-snipe pa sa, sa bundok. Ay, naka-RPG. Ay, yung threat mo, tol. Sila ata yung threat mo. Oh, shit. Gigit tayo nila na ito. Gusto nyo mag-left? Mag-right? Pwede left. Nasa kanan sila. Oh shit. Iwas. Taka support ka. Sige. Meron kanina eh. Ah, meron dyan? Ayun. Tanginang yan. Kabila. Meron pa rin sa taas. Pwede nating diretsuhin. Nasaan na to? Ah, sumakay na sila. Destination marked. Don't go down. Snipe na ako. Kapulot ako yung sniper. May sniper ka? Ah. Oh, ba nagpakamatay yata yung pucha. Dito to lang. Ayun, pababa. Oh. Hit natin. Nagpakamatay yun? Oh shit, sniper. Oh shit. Sniper. Tara, sa taas. Oh shit. Tapos dito pala. Sana. Ting nga. Ah, hindi ka maano. East yata, east. Hit. Dito sa mark. Dalawa lang sila. Ay, sa likod na. Patay. Ginigit-git na kami. Nirarush kami. Dito ka. Oh my god, where's my... Patay. Nabol din ako. Hindi maganda yung Ay, na tayo nagit-git dito. ito dyan, MP5 mo dyan ah. Ano mo dyan? Ayaw mo na. Marikoil, ano? Tangina, hindi kasi gago. How did you see me, bitch? Saan yun, Leds? Sa green? Teka, namatay. Sa green? Ang inang to. Pwede natin bilhin sa basic. Oo, bilhin na natin. Dito tayo, tal. Oo, copy. May naglalaban nata. Ayun yung pumatay sa akin, tol. Yun Tangina, meron dito sa buy station. ayun oh, may naglalaban sila oh. Dalawang templo dyan eh. Naka-ghost sila eh. Hindi ko ma-detect kanina sa ano. Ilan yan? Dalawa nakita ko. Dalawang team yun, tol. Yung andyan sa base station, 3. Ano yun, kakalaban sila. Kunin mo na yung sasakyan. Uy! Ang inang to. Dalawa. Ibang Tatlo, team apat. din ah. Isang team. Oo. Ibang team. Nice. Alam na, tol. Alam na this. Alam na this. Yung sasakyan. Hey. Okay, sasakyan. Ay, may kalaban pala dun. Wala na. Wala na. Yun o, bumalik siya. Dot ka na lang. Clutch mo na yan. Dito, baka mga ilgo pa. 33 na lang yan, tol. Okay na yan. Yun, meron. Bagsak. Wala, hindi na nagkala. Ay, hindi na ito gagana, no? Gagana pa yan. Yan, tal. Yung bounty? Oh, Magkano yan? 4 pa, ano ba? 4 pa
pa yung ano. Oh, gagana pa yan. First Ay, natal, circle may tao. Uy! Ano? Yun lang. Palit mo na sa akin si ano, si Ikaw. Atid mo na ako. Atid mo na ako. In-invite ko na sana si Ikaw. Sige, tol. Balik mo, ikaw.